Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito kong paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Alas 5 hanggat alas 6 yakabwasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 5:07 na kabuwasan. Masantos tan maabig ya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan na paborito. Nakaulopyo dasayan kabuwasan Makteryon Lingkor at Timogti Pangasinan Dennis Mojares kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Agunatan na Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 25 bulan Abril 2025. Jadasaray ulo na balita ad lokal. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo abangga na ambulansya imbatikid patambalan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Liga niya man bibisikleta abang gamot na motor asugat-sugatan. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Shotgun in surrender at police. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Jad balitad nasyonal. Duaran barko na China na ispatan Jad Northern Luzon. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Alyansa Onarangkada Jad Balag Yabalwarte ng Presidente Marcos Jad Solidor. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Imalmaso Palasyo at 20 pesos kada kilo yabulas. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Bersamen Remulla Estrella caretaker legan niya wala at Vatican si Presidente Marcos. Balitad kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Alas 5:10 na kabuwasan.
Tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Shotgun in surrender jad police station Aguilar, Pangasinan. Personal ya dimuplog jad police station na si Dennis Rapacun Agbuya, 45 anyos, bawalaki ang kapuyanapan. Residente na Barangay Poblacion Bale na Aguilar, Pangasinan. Si Katoy ang deposito na sa kay unit shotgun na long o andukay. Yang kapoy serial number tanang kapoy bala. Sa may paltog so aga akarehistro at the Firearms Information Management System o FIMS na Firearms Explosive Office o AFO Civil Security Group o CSG. Agmadla interesado so makin kayaryan nabitlang paltog kanyan na sa bitlang paltog so wala at 5 na saray taklay na uloy. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Akabisikleta talapos imbatig yung patambalan od oras na alas 7:45 na labi. Jada National Road, Barangay Sili, Balay na Binalunan, Pangasinan. Sa may biktima so kinabatid nga ranto na Troy Chudolri Ramos de Dios, 23 anyos, bawalaki, estudyante, residente na Barangay Palami, Siyudad na Alaminos. Si Katoy at talapos na black Yamaha Mio Sporty motorcycle. Mamanihuanan na Rodolfo Carsa Moral, 23 anyos, bawalaki ang kapulisensya. Akainom na alak kay bato nakaangkas ada motorsiklo sa minor de edad, mantaon na 16 anyos, bawal ka estudyante, nampara na aga kasulong na helmet, residente na Barangay Sumabnet, Balay na Binalunan, Pangasinan. Diyan inisyal investigasyon na pulis sa may motorsiklo tan bisikleta, so mamarap pa, jada southern direction, bangbalit wala dunaan sa bisikleta, nan bigla na abangga ng motorsiklo. Pareho na akagamor na sugat iray taluran biktima. Yasikara sa tampol yung batik jada patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Motorsiklo abangga na ambulansya. Driver na motorsiklo imbatik yung patambalan. Agawa sa aksidente at oras na alas 5:25 na ngarem. Jad T intersection MacArthur Highway, Barangay Pulay, Bali na Villasis, Pangasinan. Sa Rainbow Luluganan, Red Lucky Star Motorcycle, walay plaka to na 560 NEQ, mamanihuan ng Dante Martin Aturdido, Junior, 54 anyos, wala sa residente ng Barangay Santa Maria, Balay na Sangkintin, Pangasinan. Sa may kabangga kabangga sikato, samputin Nissan NV350 Urban Ambulance, walay plaka to na SNB 5003, mamanihuan ng Elmer Iya Gregorio, 43 anyos, bawal kipas patient transport vehicle, residente na Barangay Florida Maria Aurora. Jad inisyal investigasyon nakabatan sa may motorsiklo, so mabatik jad National Highway, mamarap jad the south direction, lega niya sa may abitlan na motorsiklo mat, so mamarap mat at abitlan na direction na nabiglan abangga, nabitlan ambulansya. Akagamor na sugata jad nandro ang parte na laman sa abitlan biktima tan si Katoy imbatik jad patambalan.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naranglanway katubukalan niya balitad lokal, antes tayo ng dapag, adasare balitad nasyonal, ipasabihin ka paborito Errol Jurado, wadya ni Repigaram Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Alas 5 hanggang alas 6 kabuasan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig kabuasan Pangasinan. Alas 5:18 na po ng umaga, 5:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Biyernes. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Kinumpirma kahapon ng Philippine Navy na nadetect nito ang presensya ng dalawang barko ng China People's Liberation Army Navy sa northern coast ng Luzon noong April 22. Sinabi pa ng Philippine Navy na naispatan ang dalawang barko sa tulong ng kanilang intelligence, surveillance, and reconnaissance capabilities. At approximately 9:36 a.m., aircraft Shandong CV-17 ay na-detect 2.23 nautical miles sa southwest ng Babuyan Island. Ang Shandong na inilarawan bilang short take-off barrier arrested recovery aircraft carrier na nasa 60,000 na tonelada at may top speed na 31 knots. May sukat itong 305 na metro at beam na 75 meters at may kakayahang magdala ng 30 aircraft. Samantala, alas 11:47 ng umaga naman ng kaparehong araw nang mamonitor rin ang isang Type 815A Chinese electronic surveillance ship sa Pagudpud, Ilocos Norte. Radyo Pangasinan, almusal, balita.
Samantala, ibinunyag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino ang troll farm operations na pinopondohan ng China upang siraan hindi lamang ang mga personalidad na itinuturing ng anti-China at makabayan kundi maging ang gobyerno at ang Pilipinas. Sa pagdinig ng Senate Special Committee on Admiralty and Maritime Zones, ipinakita ni Tolentino ang kontrata ng Chinese Embassy sa Infinite As Marketing Solutions Incorporated para sa operasyon ng mga keyboard warriors na pirmado noong August 2023. Iprinisita rin ni Tolentino ang isang cheque na nagkakalaga ng 930,000 pesos na kabayaran ng Chinese Embassy sa serbisyo ng Infinite As. Ayon sa Senador, ilan sa mga naging trabaho ng mga keyboard warriors ang magkomento sa mga social media post at magpakalat ng mga impormasyon pabor sa China. Tinukoy ni Tolentino na aktibidad ng troll farms ang pagbanat sa mga batas at polisiya kaugnay sa West Philippine Sea, gayon din ang pag-upak kay Pangulong Bongbong Marcos. May mga operasyon din ang mga keyboard warriors laban kay Congressman Ace Barbers matapos maglabas ng mga pahayag kontra China. Binigyang din ni Tolentino na labis na nakakabahala ang operasyon ng mga keyboard warriors na nagpapanggap ng mga lehitimong profesional o kaya naman ay mga estudyante, mga ordinaryong mamamayan, subalit nagpapakalat ng mga fake news na posibleng paniwalaan ng karamihan. Iginit ni Tolentino na hindi dapat magbulag-bulagan ang mga Pilipino laban sa pangungutya ng China na ang layunin ay lumpuhin ang Pilipinas upang hindi may pagtanggol ang sariling teritoryo at soberanya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, umalma ang Malacanang sa mga bumabatikos na mababang kalidad at panghayop lamang ang 20 pesos kada kilong bigas na ibinibenta ng gobyerno. Nilinaw ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na ang bigas na ibinibenta na 20 pesos kada kilo ay 33 piso kada kilo ang orihinal na presyo nito. Mistulang minalitan niya ng mga kritiko ang mga magsasakang nagbebenta ng kanilang palay sa National Food Authority sa pagsasabing para sa pagkain ng hayop ang kalidad ng iaalok na bigas ng gobyerno. Hindi rin anya dapat maliitin ang mga lokal na magsasaka dahil sa kanila manggagaling ang bigas na ibebenta ng abot kaya sa mga mamamayan. Pinayo naman ni Castro ang publiko na huwag magpabudol sa mga nagkakalat ng fake news dahil maaaring magpanggap na bibili rin ng bigas ang mga ito at magamit sa kanilang propaganda para siraan ang gobyerno. Nilinaw naman ng opisyal, kaya sa Visayas gagawin ang pilot rollout ng murang bigas ay dahil maraming reserba ang NFA sa rehiyon at pumayag ang mga lokal na opisyal na isubsidiya ang bigas na ibebenta nila sa kanilang constituents. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagtalaga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng caretaker ng bansa habang nasa Vatican City siya. Sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya, Justice Secretary Jesus Remulla at ang Secretary ng Agrarian Reform ang magsisilbing caretakers. Kagabi ay tumulok patungong Vatican City ang Pangulo kasama si First Lady para sa funeral ni Pope Francis sa April 26 na gagawin alas 10 ng umaga doon sa St. Peter's Square. Inaasahan na dadalo rin sa libing ni Pope Francis ang iba't ibang world leaders. Mga tatandang pumanaw ang Santo Papa sa edad na 88
matapos dumanas ng stroke at makomatos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nakatakdang dalhin ng alyansa para sa bagong Pilipinas ang powerhouse Senate slate na iniendorso ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang buong puwersa ng kampanya nito sa ating lalawigang Pangasinan ngayong araw, Biyernes, April 25, bilang pagpapasigla sa tinawag nilang Solido San Norte sa ika-4 na probinsya na may pinakamaraming botante sa buong bansa. May mahigit na 2.15 milyong rehistradong botante ang Pangasinan, kabilang ng component city ng Dagupan City. At nakapagtala ng 87.18% turnout noong 2022, kaya't nananatili itong isa sa pinakamahalagang lalawigang tuwing halalan. Ang probinsya ay nagbigay ng 1.29 milyong boto para kay Pangulong Marcos noong 2022 elections o higit 5 beses kaysa sa nakuha ng kanyang pinakamalapit na karibal. Ayon kay Nabota City Representative Toby Chanco, campaign manager ng alyansa, ang kanilang lakad sa Pangasinan ay malinaw na indikasyon ng layunin ang koalisyon na patatagin ang suporta sa gitna ng hilagang Luzon. Binubuo ng alyansang tiket ng matitibay na pangalan sa serbisyo publiko at karanasan. At ito'y kinabibilangan ni na dating DILG Secretary Ben-Hur Abalos, Makati City Mayor Abby Binay, Senator Ramon Revilla Jr., Senator Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senator Lito Lapid, dating Senador Manny Pacquiao, at dating Senate President Tito Soto III, Senate Majority Leader Francis Tolentino, dating DSWD Secretary at Representative Erwin Tulfo at si House Deputy Speaker Camille Villar. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Biyernes. Oras po natin, alas 5:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal, hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Gising na, mga kapaborito! Alas 5:30 na! Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan.
At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakilan sa pag-president chief at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 5:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning. Bakit ay? Mabigya. Malalim yung kwan mo. Malalim eh. Ayan. Ayan. Okay. Yan na. Good morning Pangasinan, Maabigya Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Akala ko nasa ilalim ka ng tubig. Hindi, ito kasi nagagalaw-galaw. Oo, medyo naglolos. Okay. Okay. Ang inyo pong lingkod, Timothy Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din dyan sa technical control, ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian, Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Araw po ngayon ng Biyernes, pitsa 25 sa buwan ng Abril 2025. Tayo po ay magsama-sama hanggang alas 7 ng umaga sa pagtalakay ng mga may init na balita dito sa ating istasyon, sa ating palatuntunan. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, suggestion, opinion, reaction, pwede kayong tumawag o kaya i-text sa 0939-100-9931 o kaya doon sa aking personal na text line
0946-503-6465. Ayan, yung ating Facebook page sa Kapaborito Errol. I-search nyo naman po DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan, okay. At mapapanood din dyan sa YouTube, ano? Meron kang naibalita kanina na hahataw ang alyansa sa baluarte ng Pangulong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Partikular, dadapo dito sa lungsod ng Dagupan. Ngayong araw, yung kanyang pagpunta rito kasama ang buong ticket ng alyansa. At sila nakatakdang dalhin ng alyansa para sa bagong Pilipinas, ang powerhouse Senate slate na inendorso ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang buong pwersa ng kampanya nito sa Pangasinan ngayong Biyernes, Abril 25 bilang pagpapasigla sa Solid North, sa ika-4 na probinsya na may pinakamaraming butante sa buong Pilipinas, Kapaborito Errol. Kaya't mamaya darating po sila dito sa lungsod ng Dagupan. Kompleto na Oo. Ricardo. Ayan, at dito kasi sa sa Pangasinan mahigit na 2.15 milyon na rehistradong butante ang Pangasinan. Kabilang ang component city ng Dagupan City at nakapagtala rito ng 87.18% na turnout na boto noong 2022 election si Presidente BBM. Kaya't natili itong isa sa mga pinakamahalagang lalawigan tuwing halalan ang Pangasinan. Yung vote reach kasi ng ating probinsya, talagang napakalaki. Tingnan mo yung turnout, di ba? 88% mahigit. Kaya nga so halos sa 2.15 na butante. 20% lamang po ang hindi nakaboto dyan. At Hindi pala, halos 20%. Oo. At ang probinsya ay nagbigay ng 1.29 milyon na boto kay Pangulong Marcos noong 2022 election. Mahigit 5 beses kaysa sa nakuha ng kanyang mga pinakamalapit na karibal, Kapaborito Errol noong 2022. Yung kanyang katunggali. Times 5 yung nakuha niya. Times 5, nakuha ni si Pangulong Marcos. At ayon kay Nabutas City Representante Toby Tiangco, campaign manager ng Alyansa, ang kailang lakad sa Pangasinan ay malinaw na indikasyon ng layunin ng koalisyon na patatagin ang suporta sa gitna ng Hilagang Luzon, itong Northern Luzon na tinatawag. At hindi lang basta vote rate sa province ang Pangasinan. Isa ito sa mga lugar na tumitiyak kung sino ang mananalo sa national election. Yung mga yung mga katikit, yung mga nasa alyansa, lalong din pinapalakas ni Presidente BBM yung mga senatorial slate, yung mga kandidato. Nandyan ang dating Department of the Interior and Local Government, itong si Binhor Abalos, aspirante yan na pagka-senador. Si Binhor Abalos, taga Pangasinan pala yan, taga Sampabian, at nag-aral dyan sa Mangaldan din. Kaya't may dugong din Pangasinan itong si
Binhor Avalos. Si Ren. Oo. Kasi maraming Avalos diyan sa may Sampabian eh. Oo. Itong si Makati, Sapit ka na yung tutan eh. si Ken, si may dating konsyal, Andre Avalos. Oo. Kasi may sakaya mayor, kapinsan to lamang kuno. Ang nga po, arawe. Ang nasisyak, Avalos akmat at Ken eh. Arawe, taatang kasi, taga Dagupan. Siyempre, ang manibagan arawi. Oo, Avalos. Sa imbaga itong kapinsan to, umasakay mo, kwanto mo. Siyempre, Avalos. kandidato malante. Lante. Siyempre. Po, iray. Pero si Katumaso, ibabagada, talagan kin mo, kanayon to makuno. Kuno. Singa lima kada may kiskisan, wala may kuno. Hindi, kita abalos ka mo, di may kanayon ka mo dad sa may mayor. Adok beberenta niya kanayon. Ang tagtuan ta siguro. Tasi, say laki nan inak, tagad barangay kanawalan at using. Abalos. Okay, watamat si si Makati City Mayor Abi Binay, si Senador Ramon Bong Revilla, Senador Pia Cayetano. Cayetano. Si dating Senador Panpiloping Lacson, si Senador Lito Lapeda, dating Senador Manny Pacquiao, at dating Senate President Vicente Tito Soto III. Ito yung namangha sa lalawigan ng Pangasinan nung pumunta dyan sa Lingayen nung panahon ng Espino eh. Si dating Senate President Vicente Tito Soto III. Nandiyan din si Senate Majority Leader Francis Tolentino, dating Department of Social Welfare and Development Secretary at AXA CIS Representante Erwin Tolpo. At House Deputy Speaker si Camille Villar. Yun po yung mga powerhouse ng alyansa. Pansin mo lang, no? Talaga nga naman, ano? Oo. Kapag panahon ng eleksyon, wala ray national, Oo, siyempre, nakaukulan damat, sundog plog. Karaw iradya. Rarami arom, ayaman dadya, nan analo la, ang gapula. Pero antam kasi sa Pangasinan, kumapatitan at amay vote rate sa province at interong bansang Pilipinas. Kanyan na sakay sa redudo plugumat na saratay national candidate sa anang kalautlad saray senador ay Pangasihanay, okay? Tansatan at nasahang tatalakayin ng alyansa sa Pangasinan ang mga isyong malapit sa puso ng mga taga-probinsya gaya ng agrikultura, mangingisda, flood control, kalusugan at trabaho na mga usapin na kritikal upang mapanatili ang pag-unlad at kabuhayan sa lalawigan ng Pangasinan. So napansin mo, araramay kin, namaliwa, ararami arom ditan. Ayaman da dyan, namaliwa, inaro dalay Pangasinan. Ay, siyempre, mapangaro ng Pangasinan ang kalautlad eleksyon. Kada eleksyon, wala rin unlad dyan. Mapangaro ra. Wala rin senador ditan, yakin. Ayaman da dyan, anaro lara, agara labat akapasyar. Ilante, andi, akin matitan, amay umpasyar rin dyan, agara labat akapasyar. after 3 years or after 6 years. Singa amay kin, amay itutupak. Ba't itutupak? Itutupak, amay kin, dukdukubotag kinay. Ini, kinlalaman natin na, nagto akapasyar mo malapon ng analo. Talaga nuntan. Ay, talaga nuntan. Hindi nuntan dapat huwag ganyan. Nandigaw ka dito. Kamay mo ni baga, kakaraw ka bii, nangabeto ka la. Siya ito pa dito na. Kasi ito pa dito na, wala ta kasi so into pakdaran proyekto mo. Malawari tayo butang ko. Wala kasi so kit. Aratan ang kanang nga presence na dyan, no, kayo rong lara, at wala mo tiraraman so project siya. Interdadya, may pondo, interdadya, na pinawiran na sa Pangasininse. Aratan tantam kasi aratay senador mat at wala rad legislatura aratan taga panday mat naloy pero wala ray pondo daratan wala kanya-kanyang kindaratan na may
ito tayo sa Countryside Development Fund o Pork Barrel onto kamanditan. Uy, wala pundo damat. Wala pundo daratan, balag si pundo daratan. Amay sa kaya senador at karawlara karawat itara mat. Lante. Kanyan na ken nanang nyo susara may ken senador ya aratan at talagan maliban sa may gagawin da at senado mangitarara na sara may pundo para sa ratay proyekto awa pero no kasabito diya mo ken kada probinsya at ang apulingaran to may senador no minsan di ba. Kanya naratan at napagyakabatan tayo. Napagyakabatan tayo, iraraman so plataforma na bawat kandidato aramay talagan na may gagawin day trabaho da bilang sakay membro at legislatura ng tura so sara may nipasatumala ya lay ya saratan at pinanawiran la nasaray Pilipino. Kanyan na ken aratan so pag nakabatan tayo at saratan ya kandidato. Nasama na si Ken may double L. Pakitagalog nga kasi hindi ko intindihan ng English eh. Sige. Dapat sa pilihan tayo kuman aramay kinawa may matalisiw ira. Kandidato ya magmaliw ya membro na legislatura kasi ditang kasi at talagang grabe so sangsangan ditan. No wala gawin mo na ken may isak lang ditan ya aramay panukala no agmuan tayo depensa. Ang gapo aga makalusot, di ba? Kanya nakaukulan arame arom ni matalay sularan abogado at aga makakalusot aratay ken aratay isasak lang dan panukala akin pero maminsan kasi no nasabi may sangsangan haliwan sa may sangsangan niya kini pangkamaungan ni sangsangan na politika lante atan so sa may sakidatan una kasi man so kini may mentalidad da nasaratay kini aratay akayurong no agmukaiba ay harangan muratan ya pangka maungan aratay niya panukala pangkamaungan na Pilipino. Una natin politika kasi kulang so score nasara may ken aramay opposition ay agaon lasot agaon lusot aratay gabedan isak lang ira ya panukala at legislatura. Pero si kwanda mo lang tinupang kamo nga Pilipino no te sangsangan o tantan siyempre ibagadamat so kaya na may kailangan dan ubatan kararami inquiry na saray kakaiba daman lamang correct singa man mangitan na i-enlight mura ipaliwawam no akin kung pasalan lamang tanupang kamaungan correct lang singa mangitar tayo ken example Bimalay tigara malabat so opposition niya councilor wala saklang daya aramay posisyon na may kin minority ka mo minority ken wala saklang da ya may panukala at sangguyan bayan nga po lang tampol nga po aharang nga po bagsak lang tampol bagsakla hindi na umpisa nga pula pero may majority kasi siyempre wala rekonsihal yung mangaw-ngaw dita nang gano ang gapi kargato pero majority ra ta siyempre wala mo sa backup da wala ra may reinforcement da majority majority lanti untan tumat ang gapi gano ang gapi kargato may babagada laporta majority ra paso de nga rungod damat lante kanyan ken amay naamper iray pangkamaungan nasaray ade balita akin la taloy simbalaba la si sakay mo ninawe ibagak kaya baloy mahaldan nag-iisang ikaw
Si Kinditan, Saksakito sa kilabat. So, mani-inquiry na yun ay. At JCM labat. Saksakito kalamor. Pero hanggang po'y kinto kasi. Hanggang po'y nakaiba to eh. Kanyan. Tayo narami arom dito na imbutura, unirong labat. Mampatsing natin dance, at sa nun sip-sipod sa may mayor. Kanyan si katutan lang so nagagawa. Tanso nagagawa ditan. Hangga po may pangkakasakay. Walay kinditan ay, walay akagaway ordinansan pinawiran mo. Walay kabakotan, walay pigara ko no, walay pigara. Walay pigara, aliwan amin mo, in fairness aliwan amin. Walay pigara. Pigara mo labutaw dan sayang kin. Sayang siswildo ang daya nalapod da taxpayers money. Nanti, pigara mo labutaw dan kin yung ganyan si katuratan, sunang nyo, may kwalifikasyon, may track records, na saray kandidato, yaon duduplugad da si kayo. Aliwan sarat ay porke si kara at walay tsura da, walay kwarta da, at si katulay butos yun. Hindi, napagya nunot yumot. So, may kinabukasan na sarat ay anak yun, san saray untutumbukiran henerasyon. At ay king kasi, at ay gwapo, ano ang pinagawan to lamang de estatura, aperdi tayo. Untan tumat, no, makwarta kanyo, at kwarta sa nagulabatitan. Kembosan nga pula. Kanya na importante, kwalifikasyon, may track records na sa kaya kandidato, yaon duduplog ed kasiksikanan nyo, atan si umutek-tek yun, atan sa suportan nyo. Okay. Kanya na ilalon tayo, wala ray kinani, may medyo unilit mat so trapiko na ani, tao jaraman so kimalante. Na ni ngarem ni ngarem, ara may grupo Alyansa, powerhouse. Ano yung namumati ara may kangaran da, talagang na kinmat, ara may di kalibre mat. Yang ngaran. Oras alas 5:52 nakabuwasan. Manik Sir Hestini, engineer, take it away. Nitala, watalara. Serbisyong patak, serbisyong may puso at talino, alagang karamat makanlalay. Patak 10-0. Ayan, sa bayan ng Kalasyaw. Good morning kay incoming Mayor Patrick Agustin Karamat. Ganon din kay Mayor Vice Kevin Roy Makanlalay. At yung mga tumatakbong councilor. Councilor Elias Villanueva 14 Maserte, Councilor Manny Datuen, Councilor Ardison Soriano, Councilor Habardani Messina. Mic check 1 2 1 2. Test mic. Test mic. Test mic 1 2 1 2. Si Councilor Mike Season. Give me 5 men. Councilor Jose Loresco. Si Vice Mayor, Councilor Nestor Gabrielio. Ang bagong mukha sa sanggunian na bayan mamaya, si Kyle Arthur Art Gaspar. At ganun din, good morning sa dalawang outgoing councilor, si Councilor Gerald Apicial at Councilor PJ Beber. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauzon, na umagang-umaga talagang gising na't umiikot na yan.
Antonatan, Biyernes. Sa Sumpalekin, koleksyon. Ha? Huwebes. Merkulis tan Huwebes. Merkulis tan Huwebes. So, panagkakot dahil tayo Barangay Macabito. Good morning, Councilor, Kapitan, Saldi Bawson. Awakin na. Grass cutter. Ken, good morning mo. At sa may sakaya makulikulin na kintumat. May barangay kagawad to, si Ken. Bernard Episcope. Si kwanto matat no Ken Kapitan siyak matson sublay manrab sa tay kina garbage truck kunto. At least sublayan da. Ay on. Nga po regular man drive at sa tay panag-collect basura. Ani man pipresenta. Balitan. Si Ken kagawa Bernard Episcope na nang moya ay may Ken mamamanihoy kinmat jeep. Kama ko ta. Good morning. Si Ken dita na may dita na San Vicente ay. Hindi si may sakay. Patani. Si tingnan na to Marites. Martes. Duga man ande kinima jad ken amay si antingan to jaya ay na. Aling mo na mamat. Aling mo nang ko Gabis. Sa Plato. Gabis. Gabis sa Plato. Good morning. Si kayo. Aliwan na San Vicente jayda nalsian iman. Nalsian on. Hindi kasi alat ulok lang tiyat Ken. May Ate Walya Asuditan. San Vicente. Sala mo kanya. Nalsian. Si Gabis. Okay, good morning ada si kayo. Mandaring ko no nag-ago itan. Thank you po. Maksad sa radyo to. Good morning mat ada kinan kagawad John Gabrielio Jr. Barangay Macabito. Si Kapitan Marit Velasco, good morning ada si kayo. Dita Barangay Banawang, Kalasyo Pangasinan. Ano sa inyo labat, singer la. Ano sa inyo? Nakolekta mo alekin. Basura yutan. Correct, nakolektan maayos mo lahat basura yuditan. Pigay tambling laba la. Okay. Atis tayo nung dapag adasare karomanya balita informasyon. Bating paraya so viewers tayo si Net Espinosa Anchita. Ayan, good morning Sir Dennis kunto dyan, taga Dasulia. Si Myra Lapid, kanayon to siguro Little Lapid. Taga Dasol Matiya, good morning po kunto dyan. Paing palos na Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Good morning ka Dennis, Kairol. Good morning Matadsika. Good morning, Idol. Pa-shout out, Idol. Kanan sani Villa Corta. Ayan. Sa Villa Corta. Alam mo si Villa Corta ito Barangay Banawang awa. Si Sir Ed. Ed Villa Corta. May MDR. Si Agnes Merete. Taga Dasulia si Agnes Merete. Ayan. Si Evelyn Flaminiano. Good morning. Lovelyn Unique Kanta. Kumusta ka la, Bingbing? Taga alam mo siya pero bimalag Dasulia. Si Annalisa Opelendo Madarang. Good morning kunto jay. Si Joby Riolalas na Sangkinten. Good morning, pa-shout out sabi rito. Kumusta kayo dito Elite Sangkinten? Marites Bye-Bye Peralta. Good morning po, kanto jay. Sa may Bulis na Dasol, good morning. Si Samantha Nabarte, Nabarte man ya. Samantha Nabarte. Ayan, good morning. Narbarte, dito kanya Narbarte sa San Fabian ya, Narbarte. Okay, good morning ditan. Si Esther Ramos, good morning po kanto dyan ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Okay, meron niya nan-message at basa namin basahin namin mamaya pagka tapos po ng ilang paalala natin. At mamaya, i-present natin yung mensahe ni dating governor, dating congressman, ang founder ng Abante Pangasinan Ilocano at first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List. Walang iba si dating Governor Amado
Tutaan Espino Jr. Makilabas ba lang po ng ilang palala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api! Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Punta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at Holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at Holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang taonin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ang ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Sumukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ma. Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, utusan mi ka. Elias Villanueva, ipawin mi ka. Elias Villanueva, igogo mi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lol's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lol's is located at Tapuag District, Dagupan City, managed by Rob Erfe Mejia, with telephone numbers 0965-524-9245 and 0953-439-4866. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag na saray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Yakabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bacterio Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Oy, good morning kay JC Pilar, kay Majin Acorda, at kay Analisa Opilindo Madarang, dyan sa Western Pangasinan. Good morning po sa inyo. Magandang umaga. Si Espinosa Estrada, si Borboro, ayan. Esperanza pala, Esperanza Estrada, si Borboro, ayan. Good morning po sa inyo. Si Emily Merced Malay, good morning po, sabi niya. Okay. Alas 6 City ng umaga. May kabuwang 156 na party list na sumabak sa nalapit na May 12, 2025 midterm elections. Ngunit sa dami ng party list, kailangan na bawat botante ay bumuto lamang ng isa. Isang party list lamang ang isisid niya doon sa likod ng balota, kapaborito Errol. Isa sa mga party list ay ang Abante Pangasinan Ilocano party list na nasa numerong 123. 123 sa balota. Ayan, okay. Ang layunin ng Abante Pangasinan Ilocano Party List ay upang matulungan ang bawat Pangasinense at Ilocano. Kaya nga Abante Pangasinan Ilocano. Ang founder nito, walang iba, si former governor, former congressman, at siya po ngayon ang first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano party list. Tunghayan natin ang mensahe ni Apo Gobernador, former Governor Amado Tota Despino Jr.
Mga minamahal kong kababayan, muli akong humihingi ng inyong suporta upang maibalik sa Kongreso ang API Party List. Hangarin aking advokasya na tulungan ang mga Pangasinense at mga Ilocano sa larangan ng kabuhayan, kalusugan, katarungan, So yun po yung mga ginawa na batas ni former Congressman, former Governor Amado Totan Espino Jr. Anong siya po ang kababayan, at kultura. Berbagai salamat kenagbiag tayo ako. Mensahe mula kay dating Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. No taga Pangasinan ka, sa API Party List ka, no Ilocano ka, iti Abante Pangasinan, Ilocano Party List ka, ikaw ang number 1 sa amin. API Party List, Abante Pangasinan, Ilocano, number 1, 2, 3 sa balota. So yun po ay yung maikling mensahe. Yung advokasya. Ayan. Na kabuhayan, kalusugan, katarungan, kababaihan, at kultura. Ayan. At si former governor at former congressman, first nominee ng Abante Pangasinan Ilocano Party List, Amado Totan Espino Jr. Nung siya po ay naging congressman yan, dyan sa 2nd District at saka, sa 5th District, marami siyang yung panukala na batas na ngayon ay naging batas na. Napapakinabangan. Oo, tulad ng Republic Act 9165 o yung Dangerous Drug Act of 2002. Siya po yung nagsulong sa Kongreso yan. Na ito ngayon ay naging batas na. Pero yan, nung siya ay congressman pa noon. Oo, noon. Kanyang mga unang termino. Oo. At ang layunin yan para ma-minimize ang bintahan, paggamit ng mga illegal na droga sa buong bansang Pilipinas. Kasi noon talagang grabe ang bintahan, malaking mga mga gramo. Pero ngayon maliitan na lamang. Matinik din yung mga nagbibinta ng mga droga, no? Nilitan din pero marami. Ayan. Meron pang mga dyan mga panukala dyan na naging batas na ngayon tulad ng itong yung Republic Act 9194 o Anti-Money Laundering Act. Siya po yung nagsulong yan. Yung Republic Act 9372, yung Human Security Act o Anti-Terrorism Bill. Republic Act 9433, yung Magna Carta for Social Workers and Social Welfare and Development Workers. Yung Republic Act 9474 ay yung Lending Company Regulation Act of 2007. So yun po yung mga isinulong nitong si nung siya pa yung congressman, si dating Governor Amado Totan Espino Jr. Kaya si Ama hangang-hanga kapaborito yung mga kasama niyang mga kongrehista sa kongreso dahil sa kanyang mga naipasa na mga panukala at naging batas na ngayon. Kaya ang Siyempre, kintan di ba, may talagang seryosoan
Yung tanya kanto at mantrabaho ka, siyempre may dakal suminabang. Correct, ha? Kaya ang sabi ang tawag sa kanya, Manong Spine. Yun ang tawag sa kanya eh. Kaya't marami pong mga nagawa ito sa Kongreso. Oo, at nung siya naging gobernador noong 2007, nung siya naging gobernador ng lalawigan ng Pangasinan, maraming namangha, maraming bumilib sa kanya dahil napaganda niya ang lalawigan ng Pangasinan. Pero hindi biro yung yung naging proseso diyan. Correct. Dahil ang akala nga ng ibang mga leader hindi sila nung una hindi naniniwala, 'di ba, na paano aayusin. Oo. Paano papagandahin at paano uumpisahan. Kaya nga mayroon yung nung bago siya tumakbo, mayroon siyang kinausap na isang leader. Ikaw na ang tumakbong gobernador, sabi niya ni Spine, Pero ang sabi ng leader na yon, ay, hindi ko kaya kasi may utang ang Pangasinan. May utang daw sa ang Pangasinan noon. Oo. So, kung ayaw mo, sino? Sabi niya. So, marami siyang kinausap. Kung gusto nilang tumakbong gobernador nung 2007, pero ayaw nila. Kung ayaw nyo, ako na lang. So siya yung nagboluntaryo na tumakbo bilang gobernador ng lalawigan ng Pangasinan. So pagka panalo niya nung 2007, inumpisan na niya yung tinatawag na yung golden era ng Pangasinan. Inumpisa niya ng i-transform. I-transform. Siya yung naging arkitekto ng ating lalawigan, pero nagbunga naman lahat. Ang sakripisyo at hirap dahil hindi ho ganun kadali. Hindi biro yung kanyang ginawa Talagang yung political will ang kanyang pinairal dito sa lalawigan ng Pangasinan. Biro nyo, sino bang makakagawa noon na linisin yung buong Kapitolyo, alisin yung mga kantarumas, maramay enduro kay sabit di man gilig na Lingayen Golf. Puro kantarumas yung mga nandoon. Nakapag natusok ka, masakit manutot. May nanduro kay sabit, anduro kitan, talagang nagmunaputuritan. Tanaman, di ka. Kanya na naman alinisan itan, so Kapitolyo, talagang pinarakaptura, so sara may buildings, Karanchaw Building, Maalong Building, pero Capitol sa important Building. sa atan, may inuman to may serbisyo. Iya inga po sa empleyado, kaya si Karagat, siyempre, nasa wala man duty dito, wala rin akachinelas labat. Akachinelas, t-shirt. Wala ni Rame Arom, shorts labat. Kanya na aratan at binagututan niya amin. May initan nira na sa may clothing allowance, tapian noon tanat wala so sa may saluda na sa may uniforme, ate Kapitolyo nin saman wala kalabat ni takayan at naong mula so sa may baling nakaliber-liber na Kapitolyo no kaloob mo Kapitolyo nin saman na aliwanin ni Spinoy gobernador at sa unabotin sika puro ara may paniki tikya badloob. Marami kin. May bat ko. Kulalaknit. Pero, sikato'y nagmaloy yung gobernador lante ng 2007 at ang binagututan. So, aramay na pupulag, yakisami, inikal araman, sinalatan. May mga tumutulo pa yan tumutulo. Kanyan na kini. May renovation, yung tatawagan. At talagang ginawatutan ng dating Governor Amado T. Espino Jr.
aramay demand damay season auditorium ya mga talosan no stock room na lang sa amin itan nilinis ang tan. Hindi mo alam kung paano nakakapagtrabaho ng matino Oo. mga empleyado noon. Kaya nga nan limadtal nante si dating Senate President Tito Soto the third at kini abigla si kwento namangha ako sa lalawigan ng Pangasinan ganito na pala ngayon paano nagawa ni Manong Spine na napatransform niya ang lalawigan ng Pangasinan, napaganda niya. Noon, nung pupunta ako rito, hindi ganito. Ang itsura. Pero sa administrasyon ni Manong Spine, kanto at napakaganda ang lalawigan ng Pangasinan, napakaganda ang mga gusali dito. So, yun po, aside pa sa... Yung kaya nagkaroon ng napakaraming award ang ating lalawigan dahil sa yan yung bunga ng sakripisyo, hirap at pagod. Oo, maliban dyan, yung mga government hospitals natin, 14 yan, pinaganda, dinagdagan yung mga pasilidad para mas komportable ang ating mga kabayan, yung mga pasyente na pupunta sa mga government hospital na magpagamot. At pinatupad niya yung zero balance billing. Wala pong binabayaran ang mga pasyente na pupunta sa mga 14 na mga government hospitals. Napakaganda, napakalinis at talagang kumpleto ang gamit so yun po yung mga hindi hindi makalimutan ng bawat Pangasinense yung ginawa ng Espino administration. Ngayon nung pumalit yung kanyang anak nung 2016 si Governor Amado Pogi I. Espino III, dinagdagan niya yung mga ginawa ng kanyang father. Dinagdagan, pinalawig. At siyempre mas inasikaso. Correct. Yung mga iba't ibang mga pasilidad. Napakaganda. Yung mga programa na ginawa ni Apo Gob Pogi Espino noong 2016 hanggang 2022 na kanyang paninilbihan bilang gobernador. At yung programa niya, yung brainchild program niya na yung Abig Pangasinan, na nandoon yung mga iba't ibang mga components ay talagang malaking bagay, malaking tulong ang naibigay ng programa na yan. Actually, sa lahat ng sektor na tulungan yan Oo. Yung Abig Pangasinan. Correct. Kaya't yung ngayon ang hinahanap ng ating mga kabayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nasaan na yung mga magagandang programa na yan na malaking bagay, malaking tulong sa mga may hirap na Pangasinense. Kaya't ngayon ang mga Pangasinense yung ngayon yung clamor ngayon ang ang umiiral ngayon yung pagkasabik ng ating mga kababayan dito sa lalawigan talagang ipinapakita naman nila. Ipinapadama tuwing si Governor Pogi Espino ay naiimbitahan at nakakadalo sa mga okasyon, mga pagpupulong, ay nananang mo sa panag-abrasa. Correct. Nananang mo tay panangaro ay papanang sa sikato. Kaya na atan at talagang akailiw ira si Kwandalante, Gob, pawil kayo at Pangasinan. Tapi anuntan at nibangon nyo lamot. So Pangasinan, lapod say asagmakan tayo. Ya kalamidad yun mun ko na. Yung kalamidad yamun kwanda. Nang may Kapitolyo, I was out.
Iaramit ang tanaman. Agay mo't latan ay. Kanyan si katutan lante so sa may may ang itulak tapian na mandesisyon si Apo Gobpogi Espino ya umbatik umpawilamat ya gobernador lapud sa may kerew na saray kabaluyan tayo jadloyag na Pangasinan. Si katutan natan so nagagawa ya si Kwanda ang gano ang gapote kwarta sa nakakulaminatan serbisyo aliwan kwarta aliwan dilata. Good morning adakinan Bing Navat. Untan tumat si Jesus Vidal. Ayan, good morning po sa inyo. Si Sam Tinte. Ano ka nalilingo ay may kini. Kay batad simbahan na kapaborito Erol. Sam Tinte. Good morning adasi kayo. Si Alpha Bravo. Good morning po sa inyong pakikinig at panonood sa FB Live. Good morning po, sir. God bless po sa inyo at mabuhay po kayo. Ayan, good morning din sa iyo sa Sam Tinte. Si Bernard Bungar, ayan, ng Dasol, good morning. Si Jumedes German, ayan, taga-German. Taga-German siguro ito. Good morning po sa inyo. At lahat ng mga nanonood. Si Gilbert Bagos, good morning. Uy, classmate, good morning ka. Good morning sa iyo diyan sa may Dasol, Pangasinan. Amelita Resulio, good morning. Si Kimanaya, Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, good morning sa inyo at lahat ng nasa ticket, nasa partido, yung team Vega. Team Vega actually. Team Vega. Hindi, may katandin do si Tambawan, Vice Mayor Gerald Glenn Tambawan. Yung ticket niya open ng Vice Mayor. Open, okay. Ang kasama niya mga councilor lang. Good morning kay Councilor Freddy Pinuliar, kay Alicia Mariano, kay Councilor Hilarion Morales, Councilor Brando Quinto, Jana Erickson Paraino, kay Councilor James Castro, kay Councilor Ronnie Rebilla, Councilor Melvin Gerald Ranas. Good morning po sa inyo. At siyempre good morning na rin kay Liga President Alex Aquino. At yung si President si Landingin. Good morning po sa inyo. Yung mga kwan din. Si JM Landingin. Si dyan din sa San Carlos, good morning. Yung mga tropang sama-sama si Tinta. +9, ano? Si Liga President Buhit Magat, good morning, ng Barangay Parayaw. Ganun din si Kapitan Joel Cruz na Barangay Rizal, San Carlos. Si former Liga President Nanding Estabilio, tan si Kapitan Junan Estabilio. Good morning po sa inyo. Ay, si compadre, si Kapitan Bob 25, good morning, di Tanad Barangay Kintong. Good morning mo, na-miss ko la. Si inaanak mo, Jerome Antinorio. Si kwanto, daddy, kwanto good morning, at sika, siyempre, tuya ay, paano wala na to, yakin, igri to. Perfect at sige. Igri to man, igri. Medyo ko na ba siya may kinto dyan, message to si Jerome, siya nababasag dyan, Tim Espino Madriguera, Bugal yun, Mayor Jumel Anthony I. Espino, at Vice Mayor Rogelio Madriguera, Councilor Ardi Banlawi, si Nico de Misa,
Engineer Christian De Vera, Villa De Quintos, Jan Eric Malikdom, si Rami Oksan Marci Tansi, Rami Oksan Marci Ocampo, Tansi Bergie Reyes. Ayan, Rami katikit na Espino Madrigira team dita na bali na Bugalyon, Pangasinan. Okay, ipaulme sa aming pagbabalik, talakayan din natin yung issue dyan sa may bayan ng Sual, Pangasinan. Kaugnay po ito sa allegedly. May naghain ng disqualification case sa Commission on Election laban sa Kalugay Million Team. Kung gaano katotoo. May inilabas silang statement. May nilabas silang statement. Ating po malalaman. I-play po natin. Makalipas pa po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na dyan na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen De Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay! Wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad na pangat lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga
pangalan niya ay Chito Samson ang iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the friends of Chito Samson, California, USA. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga Tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:36 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terlingkora, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Richard Gutierrez Ulanday. Ayan. Gaya ng sinabi namin kanina, atin pong malalaman ang buong katotohanan doon sa issue patungkol po naman doon sa sinasabi nila na may naghain daw ng disqualification case kay Sual Mayor Liseldo Dung Kalugay at ganoon din ang kanyang mga katiket sa Kalugay Million Team. Sila po ay nagbigay ng paliwanag ukol dito sa isyung ito. Kaya ready na ba, engineer? Yeah, okay. Tunghayan natin yung kailang paliwanag ukol sa issue na ito. Naimbagngal daw tayo amin kailan. Nakaawat kami ti impormasyon nga ipagpadisqualify ta kami nga grupo. Ti rason nga bagbaga ti kalaban tayo ti politika. Naggatang kami ti botos ti tattao. Tamangmangtad kami kano ti makan danom ken groceries. No daman tinaipile tanga kaso kenyami urayan mi ken sungbatan no kasapulan. Nabayaga kon nga politiko ket may sak nga law abiding citizen. Ibagbagada nga marigrigatak ket kasanuak nga garon nga makiter ti makan danom ken grocery. Kahit may ipakamo kada kayo amin nga kailan mi nga tagaswab. Han nga disqualified ti Team Kalugay Milyan. Tultuloy mi tagkampanya ken nagserbi kada kayo amin. Han kami nga sumabay tinarugit nga politika dagiti kalaban. Kakadwa ti Team Kalugay Milyan nga para iti pagsayatan ti pagilyan ti swab. Salamat kada tayo amin, Apo. Magandang araw po sa lahat. Huwag po tayong magpapaniwala sa mga nakikita natin sa social media. At bali-balita na kami daw po ay disqualified. Ito po ay walang katotohanan at pawang panimira lamang. Tayo po ay magiging mapanuri sa mga balitang kumakalat. Ang ating hangarin at hikain ay para sa ikagaganda at ikauunlad ng bayan ng Sual. At may pagpatuloy ang pagsisilbi kasama ng ating buting Mayor Dung Kalugay at Vice Mayor Max Mulan. Sa Diyos na lang po natin ang mga pagsubok sa atin. Maraming salamat. Ako po ay maharap sa inyo, pagpaliwanag sa inyo ang balitang kinakalat sa social media na disqualification sa amin.
Ito po ay isang paninira lamang para kayo ay kanilang malinlang para hindi nyo kami iboto o suportahan sa darating na eleksyon. Mga kababayan namin dito sa Sual na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa Team Kalugay Milian. Wag po tayo papayag na tayo ay kanilang paghiwa-hiwalayin. Dahil isa ang pinaglalaban namin sa hangarin para sa Sual. Mahal na mahal po namin kayo. Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang po nasagutin ang kumakalat na balita na kami ay disqualified na. Wala pong katotohanan ito. Tuloy po ang laban kasama ang Team Kalugay Milian. Sa mga nangyayari, mas titibay ang aming samahan sa aming mga kamag-anak, kaibigan, nagmamahal at taga-suporta. Tuloy po ang laban ng Abante Sual. Salamat po. Isa pong pinagpalang araw sa ating pong lahat. Bilang membro ng Abante Sual, Team Kalugay Milian, ay nakikiisa sa lahat ng mabuting hangarin ng aming grupo. Bagamat di kami sinali sa pinagkalat na disqualification case, ay mas lalo pong pinagtitibay ang aming samahan sa ganitong panahon. Sana po hayaan na lang po natin ang taong bayan ng Sual na sila ang magtakda kung sino talaga ang karapat-dapat na manalo sa darating na halalan. Maraming salamat po. Magandang araw po sa lahat. Bilang isama sa grupo ng Team Abante Sual, kami po ay parang isang pamilya na pilit nilang pinaghihiwalay. Pero kailanman, hindi nila kami kayang paghiwa-hiwalayin. Ang nagkakaisang pamilya, kailanman ay hindi nila magigiba sa pamamagitan ng paninira. Kaya sulit pa rin kami sa Team Abante Sual. Salamat po. Magandang araw po sa lahat. Bilang isang kandidato at kasama sa Team Kalugay Milian, ako po ay tumatayo at nagsasalita sa inyong harapan ngayon para ipakita ang aking buong suporta at tiwala sa integridad ng aming grupo. Ako po ay naniniwala na mananaig ang katotohanan dahil nasa likod ng grupong ito ang kapangyarihan ng Panginoon. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po. Ako po ay umarap sa inyo upang ipaliwanag ang ikinakalat at sinasabing disqualification laban sa amin. Ang sinasabing disqualification ay sinampa di umano ni Namay Kalabata at Punong Barangay Clifford Ibanez, mga kilalang malalapit na kalyado ng aming mga katunggali. Sa ngayon, wala po kaming natatanggap na anuman patungkol sa sinasabing disqualification case. Kung mayroon man, nakahanda po kami para sagutin ito. Ako po bilang isang abogado ay sinisiguro na ang aming pangangampanya ay naaayon sa batas. Sa aming pangangampanya, ang aming sinasabi lamang ay ang plataforma at programa at hindi kami gumagamit ng maruruming klaseng pamumulitika para lamang manalo. Ako po ay naniniwala na kayo po ay magagaling na pumili ng magiging leader sa ating bayan. Kahit ako po ay umaapela sa inyo na huwag po kayong maniwala na kami po ay disqualified na. Dahil may due process po tayong sinusunod. Hindi po sila ang magsasabi, kundi korte lamang. Rest assured, ang inyong lingkod ay pagpapatuloy ang aming laban dahil hindi nila kami mapipigilan sa aming hangarin na maging lingkod bayan. Alam po namin na andyan kayong mga nagmamahal na solinyan sa Team Kalugay Milian. Diyos te agmina kadatayo amin. Huwag po kayong maniniwala na kami po ay madidisqualify ng Huwebes, April 24 o sa darating na eleksyon. Pinakamaganda po siguro kung maglaban na lang po tayo ng patas. Itigil po natin ang paninira, paggawa at pagbibigay ng mga maling impormasyon sa mga tao at social media. Kami po ay hindi disqualified at walang dahilan para kami ay madisqualify. Tayo po ay retired police kaya alam po natin ang batas at susunod tayo sa batas. Andyan po ang Panginoong Diyos na gumagabay sa amin at magbibigay ng liwanag sa lahat. Maraming salamat po. Mahal ko po kayo mga Sualinians. Hindi po ko kayo iiwan. So yun po yung paliwanag ng Team Kalugay Milian dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan, kaugnay po doon sa kumakalat
na sila po daw ay na-disqualified o disqualified. May kinakalat May kinakalat na balita. Hindi na daw sila pwede. Oo, at maganda yung yung pagkasabi ni Councilor Alexander Regunan, na ang makapagsasabi lang yan kung meron man ay ang kumilik. Siyempre, dumadaan tayo sa batas di ba? So, bakit may mga ganyan na kumakalat dyan sa bayan ng Sual? Okay, ang sinasabi nila kasi yung nagpamigay daw ang Team Kalugay Milian at nagpakain. So yun po yung mga aligasyon na ikinakalat dyan. Well, in fact, at wala naman daw yung mga ganyan na pangyayari, at alam naman ng mga ito na ang pinapairal na batas, so puro mga paninira daw yung mga ikinakalat diyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Sana po huwag kayong maniwala kung may mga kumakalat na mga fake news, mga nagpapakalat ng balita. Para sa ganun ay yung hindi naman kawawa itong mga kandidato natin na nabibiktima ng mga maling balita. Actually, maraming nagpahayag ng suporta at pagmamahal sa grupo ng Team Kalugay Milian. Oo. Napakarami doon sa may yung page po kung saan inilabas yung statement. Doon sa may Mayor Dong Kalugay na page na Facebook ay ang daming reaction. Actually halos 4,000 reactions. Ay 17 hours pa lang pong na-post at mayroon ng almost 1,000 shares at almost 500 na message. Oo, kaya ang hangarin kasi, ang layunin ng Kalugay Milian Team ay yung pagbibigay ng tamang serbisyo sa bayan ng Sual, Pangasinan. Sila po nagkakaisa para sa magandang layunin ng bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya sa mga magagandang ginawa, sa ilalim po naman ni Mayor Lesildo Dong Kalugay ay kitang-kita Oo, tsaka hindi po siya nagpabaya. Hindi nagpabaya, talagang binigay niya yung narapat para sa mga mamayan ng Sual, Pangasinan. Yung mga programang kanyang ginawa dyan, yung pagbibigay ng mga scholarship program sa mga kababayan niya. Actually, marami na yung mga scholar dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. Yung mga magsasaka, talagang masaya sila sa mga programa ng Sual sa pangunguna ni Mayor Dong. Kaya agyutan na pigar kaya kwanda ang sabi nitong si Rapelo Janice, hindi namin ipagpapalit ang mayor na madaming nagawa. Kahit walang eleksyon, mahal ang mga tao. Ayan, sabi naman ni Jomar Caburaw Trinidad, ipaglalaban namin kayo mga idol. Binabaliktad nila ang pangyayari. Sila nga tong may paayuda para lang ang taong bayan ng Sual ay pumunta sa kanila. Pero kahit ano man ang gawin nila, hindi tayo maniniwala sa mga sinasabi nila. Oo, kasi panahon ng politika, panahon ng sirahan, yan ang nangyayari. Sisilipin ng kalaban mo kung ano yung mga kaunti mong pagkakamali, doon na. Pero hindi patitinag po ang Kalugay Milian Team. Mas lalong hindi patitinag ang mga taga-Sual. Sa mga ganyan na pangyayari. Mas lalo po namin kayong minamahal, Kuanan Belen Villar, Mayor Dong at buong Team Kalugay. Alam po namin kung ano ang katotohanan. Malinis po kayong lumaban. Hayaan na lang natin sila. Nakikita po ng Diyos
kung ano ang totoo. We love you more, Mayor Dong Kalugay, Team Abante Sual. Oh, sana kuan yung lumaban ng patas yung kalaban nila. Hindi yung maruming politika. Si kuanan Michael Rea Millan. Unang laban pa lang ni Mayor, ang dami ng paninira sa kanya. Lumaban kayo na walang paninira at patas naman. Kayo makipaglaban sa dami ng nagawa sa bayan ng Sual. Hindi nyo sila masisira. Ano mo pa? Ayan, oho. Kaya't marami po nagmamahal dyan sa bayan ng Sual sa team Kalugay Milyan. Sa kwanto yain ng Rainer Bonzo Gomez, alam nilang walang mga ay, ito ya. Lumalaban silang tagilid. Kwanto mo? Kasi alam naman nila na mga taga-Sual yung pakay ng kalaban Biro mo, sa kanila yung matagal na sila dyan sa kailang bayan. Tapos nag-invade sila dyan sa bayan ng sa ibang bayan, sa siyudad ng Alaminos. O gusto nilang kunin na naman yung bayan ng Agno. Gusto na naman na yung angkinin yung bayan ng Sual. So anong ibig sabihin yan? O, diba? O. Hindi ka ba ito ibagay ay kuhanan Sam kanto? Solid Mayor Dong, Max po kami. Uray anya pasamak kanto. Ang gano ang tinagawa. Okay. Ang gano ang tinagawa. So kahit na anong mangyari. Kahit anong mangyari. Kahit anong mangyari. Sabi naman ni Kim Radoban, mas lalo po na napatunayan kung gaano ka kasuporta at kamahal kayo ng mga tao ng Sual. Mayor Dong Kalugay. Ayan, so maraming nagmamahal. Maantig ka sa mga sa mga mensahe dito. Sa kwento ni Mila Tatson, God is always guide you. God will always guide you, Mayor Dong Kalugay. Ikaw pa rin ang bigyang bendisyon ng Panginoong Diyos para sa amin na nagmamahal sa iyo. Abante Sual, Team Kalugay. Si Carlos De Vera, ang sabi niya, sobra naman yan. Sa kanila na yung ibang bayan, tapos sasakupin nila ang bayan ng Sual. Tama na yan, sabi niya. Desiree Caracas, kahit anong paninira, solid Mayor Dong Kalugay pa rin kami. Team Abante Sual. Marumi maglaro. Kanto yan, Bon Amor Santiago. Hindi maniniwala yan, lalo na sa larangan ng politika. Kung may paghahangad, kahit kailan hindi magwawagi ang mapanira sa nakakabuti. Correct. Na may gawa. God be with you all, Team Kalugay. Nananaig pa rin ang yung tiwala, respeto ng mga botante sa dalawigan ng Pangasinan, lalo na dyan sa bayan ng Sual, Pangasinan. 09814762 Oray Anyati Maaramid Dong Kalugay, Maximo Milyan, kan grupo na ti pangabakan mi ditoy ili iti Sual. Ito, maganda itong mensahe nito. Si Randy Caburaw. Kahit anong mangyari, Team Abante pa rin. Kahit anong paninira ng mga kalaban, Team Abante pa rin. Hindi kailangan ng Sual ng 3 mayor para patakbuhin ang mahal nating bayan. Mukhang walang tiwala ang ama sa anak niya, kaya dapat 3 silang maging mayor ng Sual. Iboto ang naitawid tayong lahat ng matiwasay at hindi nagutom nung pandemya. Hindi tayo pinabayaan noon at hindi pa rin tayo pababayaan ngayon. Ayan. Randy Caburaw. Ayan. Makikita niyo yung mga mensahe na yan doon sa mismong page na pinaglabasan ng video. Okay. 0933-6720. Sabi niya rito, napakaganda yung sinabi niya. Gob Pogi Espino, isubli tayo a gobernador. Si Gob Pogi naman ang ang sinasabi. Hindi, si Kwandalantit, Agaylay Kasil ng Pogi Espino. Si reklamo rin. Tasay napanda may serbisyo. Iya agamoran, tanali na, nasaray totoo. Siyempre, nasanay sila sa magandang serbisyo. Ayan. Tapos napalitan ng dilata.
Taga may pinos na ako na may nakita ako yung expert na dilata na binigay. Biro mo yung binigay April 14 ano na ngayon? April 25 na. 25. 25. April 14 yung binigay. Yung expiration date niya. Mag-ingat kayo ingatan niyo yung kalusugan niyo. Pag may mga ganyan expire, huwag niyo nang kainin. Itapon niyo sa kanila. Ibalik niyo sa kanila. Dahil expire yan expire yung binibigay nila. Yung dilata. Si Digaling na Dilata. Digaling na Dilata. Ay, gandang pangalan. Expire yung binibigay niya. 0933 0923 5538 nga pala. Espino ibalik api suportahan sabi niya. Okay, thank you. Nardo Laksamana Espino number 1 sa puso namin. Sige. Okay, wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan kaya kayo po ay mamaalam na sa ating palatuntunan at bukas magbabalik po ako sa oras ng alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Ang inyo pong mga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Tariling Corate, Magtipangasinan, Dennis Muares. Kasama din natin dyan sa technical control ang poging-pogi sa bayan ng Sampabian, Engineer Richard Gutierrez Olanday. Susunod kaagad ang mga balita ni Amor Ligaspi Diga. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito!